Sige din. Nag-5. Sabi ko sa'yo, basta sila kay. Ano daw sabi ka rin? Ay, tapos na yun, girl. Sila kay. Basta sila kayo. Ay, lako pa. Ano ka na? May doon ako. Oh, ang nakakaintindi. Magbukas ng lahat. Magaling sila. Magaling. Beautiful. Waiting na. Anong natugayon pa? Araw na kayo pa. Ano ang natugayon pa? Pala ka doon. Wala lagi si Dudong si. Ah, tulog. Sasyaw na kayo. Hindi ako ba? Hot city. Oh, city. Bambo. Ala, putragis. Nagkaya kasi ng bantay. Isip pa. Kasi 1-3 ba? Ang sa labas? Opo. 1-5, muna 1-5. Bastos ka? Wala pa siya ang galang. Ha? Hindi mo na 1-5 eh. Red man ang last na. Ano maniman? Ano, 1-5. Ano daw ka, girl? Ay, 1-5 na ako. Ano, 1-5. Kanina ko yan dapat. 1-1. Ayaw, mapong na. Okay. Para tumulong kami. Galaw na galaw. Binugoy. Alam mo, hindi ako na may mermis dito. Kanina pa ito wedding sana. So, ang kalas na lang kung di na may Ayaw lalailaban ng barahay. Permis lang. Tapos, malalagay ako. Wala. Total, may bunot man to. Oo. Kapipirmis pa talaga.
Ano ko, 6 to 9 na ako. Oo. Okay na ako. Salamat. Nagkaroon na Kaway ni Pong. Tapong babalik eh. Okay. Ba't yung pinapin siya iniingatan? Eh, wala namang wedding eh. Hindi mo ba pinipin mo siya kung ano kanina pa? Katawa lang ako. Dapat. Wala akong wedding na kayo pala. Wala, 2-4. Dito ako sabon. Bahala. Bahala kayo. 147. Oh. Sige. Wala. Nag-permis ko dapat nag-wedding na ako para college. Hindi ako naka-wedding. Pila yung ano ka lang ma'am? 16 lang. 18. Wala, may 4. Baka 7 pairs bunot sa ano. Ilisan pa. Bunot sa... Lalabay siya, no, kapurmong. Lala, apa na yan? Lala, wala na, albong pa. Oh, wala si Pimpers. Oh. Wala. Ay, dalawang buo eh. Ay, wala. Ano nangyari mo? Taog-taog ka. All up 7 fish. Oh, 130-80 lang. Tay pa gitihaya niya tanan. Wala man niya gitihaya siya. Oh, dyan, naguba na eh. Kay, Hindi, dapat hintayin man ninyo Mao na gani. gitihaya sana. ang saan na rin, kay dili na mabalik, kay nagkuha na. Hindi, Nangita. dapat kasi. Gani, o sa'yo desisyon mo, nga di naman mabalik. Hindi mo niya nagkaya. Paano? Dili siya pa, pero misdil. Ala. Siguro, mamiss Anong decision mo? Anong decision mo? I-mistel ninyo yan kasi hindi siya nagtihaya ng barahas. Yes. Okay. Yung kayo magbugag. Oo, gani. Pag-declare niya, all up si Pimpers, Ako, eskalera ako. nangita na si Oh, Juan. ang joker ko. Pero kasi hindi niya tinihaya, di nga tinihaya. Oo, bitaw. Hintayin natin yung mga tihaya para mabasa natin So, ang siya. wala ito. Oh, dili, pag-declare niya, nangita ang masasayang monoton. Ako wala ako. Tihaya, barahas. Hindi natin mabasa. Dalawang buo niya. Ayaw mo barahas. Ayaw. Ano ang joker ko? Eskalera na ako. Hindi na ako butang ko. Alam mo naman sabi ko sa'yo. Kanina ka, nag-declare ako. Wala pala ako wedding. Oo. Pareho rin tayo. Yung, hindi na ako tatawa. Tawa lang. Hindi na ako tatawa. Dalawa na tayo. Okay. Hindi lang kakalamang dito. Kalaman nyo mga senior citizen. Hindi ka rin tatawa. Wala pa namang ospital ang puntang mo. Mamaya, okay lang yun. Dinara ng ospital niya eh. Wala niyang ano sa kanila. Wala nang tao sa senior citizen. Sinara na ang ospital. Lakay na una ko na kayo. Naku, lakay. Ano pa rin dito? Bayan sa rin. Bak, lakay. Joker. Otso yan? Ha? Patso yan. Kuno yan. Uy. May rat-rat yan. Ha? Rat-rat yan. Ha? Ay, ay, wala. Kasi binibigyan ako niya mga ko. Ikaw nagkuha ako.
sinabi. Eh, hindi ka tanong eh. Nagtanong ko lang, hindi sinabi saan sa'yo. You did not tell me. Meron pa. Bunot to. Oh. And now, secret ulit. Meron eh. Mayaman. Wag po. Pagkatiba. Alala pa. Meron pa. Meron pa. Kanina ko pa nga bunot. Gusto i-release. Meron yung patro eh. Meron pa pala riyan. Yung sila kasi tinatago din eh. Tinatago din nila ka. Ayaw niya magtago ng karakter. Ako magtago ng karakter. Bakit saan? Ching! Now, Malak ba yan? the end Ano is na? near. And so I face the final my friend, say it clear. Ayaw nila magtapo ng karakter. Parang dyan. Ay, gate yan pala kung eh. Now, the end is near. Kang. Pabilis pa. And now, the end is near. And so I face the final. My friend, Nanita pa. I face you. And so I face. Secret lang muna bago matudasan. Iyay ka. Nato sikreto. Yan ko yan. Ito mahal. Dito sa akin yan. Secret na ako, masaya mo. Akan muna lakay bago matalo. Bago matalo, lakay. Na. Tibay talaga nito. Ano ka, tapo nila kayo ng karakter eh. Paano wala? Sibinit. Tudas pa. Tulo. Bago na lakay. Eh, pangin mo ka sa Pilipit. Wala. Todas, ayaw nila kayo. Only secret. Oh, secret. Only na lakay. Magbalik ka pa sa 5. Ayan na. Magbalik ka pa sa 5.
Joker. Ay, boss na sa'yo. Dalawa Nice. for bago. Hindi pa nag-joker, malas na. Kong. Pagkatibay. Meron na ako. Ha? Isa lang. Ako na yun. Alam mo lang eh. Ang ganda. Galing nila. Galing. Pinapong ko na nga eh. Putang ina. Before. No card in the table. No card. Wala no? Before lang. Wala. Hindi pa yun si Tim. Before lang. 4. 6 ka na lang kayo. Wait time muna. Correct. Nadaot mo sa pong. Ibig preparasyon ng porkar. Naman ko'y trayo, pati i-sacrifice ko man to pag